Tuwang ko ikaw. Ito. Dito. Ano ito? Sakay. Ano ito? Tinutuwang ko pare. Diri nga natuda ako. Maram ka nga professional ako. Perting yun sa gadini. Dito Oh. sakay ka para matutuan. Sakay. Yung tutudunat niya, di rin mo pinganarot. Eh, pahingat pagpatuliwat pare. Pare, ginuupay ko tutdo kay professional ako. Professional. Professional kita ut nang bukan adik. Salakad, una na naghatag ka kayo mong kwarta ha. Ay pagkuangkuwan di da. Ayun ko dito. Di remat nga nito oron na professional. Sige daw, tutdo daw. Sige, ikaw kon ha. Oo, sige, didi. Oh, Makarangat niyo mo. Tutdoan ko ikaw yung tinupay. Sige daw kung ano't pagtutdo ito. Yatik seatbelt pala din na maaram pare. Huwag dito. Seatbelt. Wag ko kung kita ito madadagog kita ito. Kita. Ginaano din yung pagsi-seatbelt. Ginaano. Naano niyo mo yung pagsi-seatbelt. Sayop na nadaan. Sayop. Sayop na nadaan. ano ko sa'yo? Sayop na daan. Hanatan na driver ha. Hanatan na driver. Amo talaga ito't pinakasayop ni Ranatanan. Sa'yo. Sayop Anay ito. daw, waka dito kaloy. Parak pa kasayad. Di yung story. Sige. Ayun na Sayop sa kayo. ito. Nadadakop lagip ka mo ito't kuhan. Mga sinisiring LTO. Dadakop lagip ka mo. Kay Ang Direk sabihin Teo. Direk kuhan iton. Capital L Tio. Sige daw kay naano ba't pag seatbelt ngayon? Sugod ka seatbelt. Sayop iton. Sayop inin. Kalarong kagad. Diri. Sayop ito. Professional ako. Sa naman pag seatbelt. Insaktong naka-seatbelt na sugad. Sugad. Yaw, kaya may katuman ito. Diri. Nakatutdo. Para naman traso nito kita mga patay ka ito. Maram ka. Diri ni seatbelt talaga. Ano tawag ito? Bisan ka pa kumita Tio, diri ni seatbelt. Ano man tawag? Neck belt. Neck belt. Yan ang matod ka na. Neck belt. Sayop nga. Seatbelt pala din na maaram. Ingat ka baro. Nagpatot. Kansi mo yan o. Hay Tio. May go, kay pares ka mo ni Simoy. Drive ka na, waray pa. Pamong. Trip na ako. Pisting ka na pagsugad. Oo. Kaya mo nabuhay ka pa dapat patay ka na ito. Kasi ka pa makalpot ka ito tingangan tuwan mo, right? Pitlok ka na. Maram ka. Kung sugad din itim ka seatbelt. Kung sugad din itim ka seatbelt. Siyempre maghihini ka na diri ka ngayon mamatay dayon. Kung sugad ato ngayon kay matagya ka man la, matagya. Nasugad. Tagya ka man la iton. Nasugad din nasugad. Tagya ka man la, ay la ito kung madisgrasya ako kay masugad man la ako. Adto. Neck belt. Ganda. Neck belt. Siyempre maghihini ka kay nadiri ka ngayon masugad. Isugad. Oo. Tulo. Oo. Ulul ba ya? Oh, pala. Tropa daw. Ton. Tapos ano pa man? Lugod na Ano din ka? Basta di nato kita daw di nato dano. Uri klaro. Ano pa man yan eh? Ano tim karuyag? Ay kuang ko pahay mo. Ikaw nagtutuddo. Dik Diri. na lagi. O sige. For example na la, side mirror. Head mirror. Side mirror. Aha. Kita at side mirror. Kita at side mirror. Ano man lang side mirror? Sayo pitot ka butang. Kaya sa'yo? Gano'n yung pagkasiring. Nadadakop lagi pitot LT. Oh, Sayo, pitot balit ka God. butang. Kaya madadako. Masugad dito. Kita-kita. Di ka maaram may kuan di. Bang. Tigok. Patay. Sayop! Dapat it ka butang it side mirror na sugad. Ha? Pati taad to. Ito ba ngayirak? Oo, kuha na. Okay, ruba. Basa mo na tiya. Nasugad dito. Atubang iton. Para left and right, talikod printi, amo na tiya, nakikita ni mo. Umaga 360 degree. 360. Reflection. Ote, oray ka pa na kumana no. Nakatutdo. Kaya pagkuha ko ni bagan ambot. Kuan mo ya bagayan bangag ba? Tul. Kuha na ko. Professional. Tim kuan, tim lisensya. Taklisin siya. At tiyo. Kuha. Ego. Kaya ano? Dako pa ko.